At dahil nga hindi ako makakain ng overloaded paris, nagluto na lang ako ng overloaded champorado. Tara, samahan nyo akong lumamon ngayong araw. Hindi lang pala ngayong araw, kundi araw-araw. Hi, ako nga pala si Dada Bro. Samahan nyo naman ako ngayong madaling araw kasi naboboring ako sa kanagugutom na rin. nag nga pala ako sa overloaded paris. Kaso, paano naman ako bibili? Tulog na rin yung mga kasama ko, pati si Ninang Thea. Kaya naman lumabas na lang muna ako ng kwarto para maghanap ng makakain. Alas stress na nga pala ng madaling araw. Meron din akong one hour break na hindi ko pa nagagamit. Kaya gagamitin ko na ngayon. At dahil nga alas stress na ng madaling araw. Tapos mag-isa pa akong gising. Ang dami ko nang naiisip. Kaya na mabinuksan ko na muna yung mga ilaw. Una ko nga palang chinik kung meron bang kanin. Kaso pagbukas ko ng rice cooker, bigas lang pala to. Nakalimutan yata nilang lagay ng tubig. Kaya hindi naluto. <laughs> Chinik ko na nga rin pala yung lamesa. Baka merong ulam. Sabi ko, magpapapak na lang ako. Sad to say, walang ulam. Pero merong plato. Kaso, hindi ako kumakain ng plato. Kaya naman nagtingin-tingin na lang ako dito sa may taas ng cabinet kung merong pwedeng lutuin. Buti na lang merong pang kokwa. Kaya naman naisipan ko na lang magluto ng champurado. Container lang, hindi mayonnaise tong ilalagay ko. Ito nga pala yung pinaglagyan namin ng kakao tablet na galing leite. Nilabas ko na nga rin pala itong pang malakasang malagkit na bigas ni mama na bigay daw ng lola namin all the way from Cagayan Valley. Kinuha ko na nga pala yung rice cooker na may lamang hilaw na bigas. Babawasan ko nga pala yung laman nito kasi masyadong siyang marami dahil lalagyan ko pa siya ng malagkit na bigas. Pag ako nga pala nagluluto ng champorado dito sa may bahay, hindi ko dinadamihan ng bigas kasi kapag ka naluto siya, nagugulat ako, dumadami. At ayaw ko nga magluto ng maraming champorado kasi kapag ka nabusog na kami, hindi na namin nauubos, nasasayang lang. Noon, naniniwala ako na mas maganda daw ang sobra kesa kulang. Pero noon yun, sa panahon kasi ngayon, hindi ka pwede basta-basta magluto ng marami, dapat sakto lang. Saka noon, hindi ko pa alam kung gaano kahirap kumita ng pera ngayon nararanasan ko na sa hirap nga ng buhay ngayon saka sa kasamahal ng mga bilihin buti sana kung merong 20 pesos per kilo ng bigas pagkahugas ko nga nitong mga bigas ay sinalang ko naman siya sa rice cooker tapos babalik na muna ako ng kwarto kasi itutuloy ko na muna yung naiwan kong trabaho. Mga 15 minutes na pala akong kumikilos dito meron pa akong natitirang 45 minutes sa break ko. Pagpasok ko nga ng kwarto nagulat ako. Meron palang chocolate si in Ninang Thea dito ito nga pala yung nabili naming chocolates dun sa may mamahaling supermarket kasi ito lang yung afford namin tigpo 49 pesos. Bawas na nga pero kinuha ko pa rin kasi idadagdag ko sa ilalagay ko sa champorado paglabas ko nga ng kwarto kumukulo na pala itong niluluto ko kaya minikus mecos insan ko na lang muna ah. ang galing di diba? kakapasok ko pa lang ng kwarto paglabas ko kumukulo agad <laughs> tapos bumalik na ulit ako sa kwarto kaso nakalimutan ko, naiwan ko pala yung cellphone ko, nakaplay pa hindi na nga pala ako bumalik ng kwarto sabi ko, itutuloy-tuloy ko na to kumaapaw na nga kasi yung kumukulong rice cooker kaya naman ilalagay ko na yung mga compliments sa may champurado una ko nga palang ilalagay yung cacao tablet, natatatlong piraso na lang na nakalagay sa synthetic na nalagyan ng mayonnaise, tapos lalagyan ko nga rin pala sya nitong duche duche yata tawag dito, na cacao tablet din, may paporma po forma pa kasi ng paglaglag ng tableta. Takot din naman sa mga tilamsik. Isusunod ko naman itong tiratirang chocolate ni Ninang Thea para pagkagising niya magugulat siya, wala na. Tapos isisihin na naman niya na kinuha ng mga daga kawawa namang mga daga na nanahimik na tumatakbo sa may kisa may nadamay pa kaya ko nga pala tinawag to na overloaded champorado kasi ang dami kong nilagay na chocolate sa kayong tableta kung yung overloaded pares nga na tinatawag nyo merong chicharon bulaklak sa kalitsyong kawali eto naman iba't ibang chocolate sari sari ngayon nga lang kami nakapaglagay ng ganito karaming chocolate kaya feeling ko sobrang sarap nito at malasa naalala ko nga meron palang chocolate sa may rep kaya naman kinuha ko na sabi ko lalagyan ko rin yung Hindi pala chocolate, chucky pala ito. Kalaban niya pala yung tinutukoy ko. Pagbalik ko nga sa niluluto ko, meron na akong hawak na gunting. Kanina, chucky lang yung hawak ko. San galing yun, uy? <laughs> Siyempre, bubuksan ko na muna itong shaki na hawak ko bago ko ilagay sa shampurado. Tapos, titikman ko na muna kasi baka panis na. Kaso, paghigop ko, parang hindi ko malasahan yung shaki. Kaya naman nilasahan ko paulit ng paulit-ulit. Uy, tama na. Baka wala nang matira. <laughs> Ayun na nga, nasobrahan yata ako sa tikim. Kaya naman ko, konti na lang yung naisalin ko sa may shampurado. Sorry na, bawin na lang ako sa next kong luto. Natutuwa lang ako kung dati yung cocoa powder na nabibili lang sa palengke yung kaya naming ilagay o kaya pag wala naman ay yung Milo. Para sa amin, masarap na yung lasa niya noon. Paano pa kaya ngayon na ang dami kong nilagay? Hindi naman siguro kami magpururot nito mamaya. Meron nga rin pala ditong chocolate almonds na sa sobrang init na tunaw kaya naging asukal. Uy, Emi lang. Ayun nga, nakalimutan ko nga siyang lagyan ng asukal. Buti na lang naalala ng left membrane ko. Ganito yata ako dahil tumatanda na hindi na gumagana yung right membrane ko. Buti na lang yung left membrane ko nakakaalala pa. Pagkatapos ko ng lagyan ng asukal ay pinixer fixer ko na muna tapos nagsandok na rin ako para makakain na. Habang nagsasandok nga ako dito napansin ko mayroon pang buo buong tableya pero okay lang yan lulusawin din niya ng respiratory system ko. Kaya ko nga pala siya hinaluan ng asukal habang niluluto para hindi na hassle. Gatas na lang yung ilalagay ko. Bum. Wala nga pala kaming stockings ng ibaf e na gatas. Kaya naman itong powder na gatas na lang yung gagamitin ko. May nakita nga rin pala akong cereal sa ref kay Ninang Thea to. Pahingin na muna para medyo crispy yung kakainin ko. Para mamaya habang umunguya ako, kunyari kumakain ako ng pares. Tapos merong chicharong bulaklak sa bunganga ko. Tara, kain tayo sa sobrang dami anong nung sa hugo, hindi na makita yung champorado <laughs> Kumuha nga rin pala ako na itong maliit naming rectifan. Ito yung ginagamit namin pag nagka-camping. Kahit kasi madaling araw. Ay nako sobrang ini Pero ang main purpose ko nga dito sa rectifan... ...ibahala eh, na siyang maghangin dito sa may mainit na champorado. Kasi tinatamad akong maghipan. Hindi kasi talaga ako sanay kumain ng mainit na pagkain. Lalo na yung mga bagong luto. Napapaso ako. Kaya kapag kumakain kami ng kanin... ...naigipag-agawan pa ako sa bahaw. Pagka wala kasing bahaw, yung mainit na kanin i-electric fan ko muna bago ko kainin. Naalala ko noon, ang tanda-tanda ko na, inire fan ko pa yung kanin na mainit. Kaya pinagalitan ako ni Papa. Sabi niya, pinaglalaroan ko lang daw yung kanin. Sabi ko, hindi naman ako naglalaro. Hindi lang talaga ako sanay kumain ng mainit na pagkain. Ang dami ko nang sinasabi. Ang sarap pala na itong kinakain ko. Tara, kain tayo. Ayos, bondat na naman yung pabigat. Ayun lang naman. Salamat sa panonood. Paalam!